Magandang umaga po sa inyong lahat. Tumingin kayo sa katabi nyo at batiin nyo ng good morning. Yan. Magandang umaga din po sa mga sumusunod sa atin sa online streaming ng misa. Bihira na po akong humawak ng dyaryo. Kung gusto kong magbasa ng balita, internet na lang. Pero madalas hindi na rin ako tumitingin ng balita sa internet. Bakit? Kasi kuminsan nakakadismaya. Nakakadismayang magbasa ng balita. Mababasa mo sa dyaryo, mababasa mo sa internet, mababasa mo sa balita. May giyera dito, may giyera doon, may giyera sa Ukraine, may giyera sa Central America, may mga pagnanakaw dito, may pagnanakaw doon, may mga confidential funds na nawawala, mga politiko nag-aaway-away. Pagkatapos mababasa mo yung mga biktima ng baha, yung katatapos na baha, katatapos na bagyo, nakaka-depress. Kaya sabi ko nga sa inyo, bihira na ako magbasa ng dyaryo. Alam nyo yung sitwasyon sa panahon ng unang pagbasa kung saan si Baruch ang ating pinakinggan ay halos ganun din. Yung mga Israelita, yung bayan na pinili daw ng Diyos ay nasa Babylonia, exiled. At siguro, sinasabi nila, kami ba ang bayang pinili ng Diyos? Bakit kami nandirito? Bakit kami wala sa bayan ng Israel? Nasaan ang Diyos? Pinabayaan na ba kami? They were also depressed and probably losing hope. At sa Ebanghelyong ating pinakinggan, kung babalikan natin yung kasaysayan ng Israel bago dumating si Jesus, ganun din ang kanilang sitwasyon. Nasasakop sila ng mga dayuhan, nasa ilalim sila ng pamamahala ng mga Romano, may kahirapan, dumadaan sila sa mga pagsubok. Kaya parang ang tinatanong din nila, kami ba ang bayan ng Diyos? Kami ba ang bayang pinili ng Diyos? Mahal ba kami ng Diyos? At yan din palagi ko ang naranasan ng marami sa atin nung dumating ang COVID-19. Marso 2020, nung nagkaroon ng lockdown, hindi tayo makalabas, hindi tayo makapunta sa ating mga gustong puntahan. Maraming mga plano ang nasira, maraming dapat ang ikasal ang na-postpone. Marami ang nagkasakit at marami din ang namatay sapagkat wala pa tayong panglaban sa virus ng COVID-19. At marami rin ang nagtanong, mahal ba kami ng Diyos? Marami ang nagsuffer ng kanilang mental health sapagkat hindi nila magawa ang kanilang dating ginagawa. Pero tignan ninyo, kung inyong pinakinggan ang ating mga pagbasa, ang ibinibigay sa atin ay ang pag-asa. Pag-asa. Sa unang pagbasa mula sa aklat ni Propeta Baruch, sa bandang huli sinasabi, "For God is leading Israel in joy by the light of His glory, with His mercy and justice for company." Ang sinasabi sa atin ni Propeta Baruch ay ito, darating ang tulong ng Diyos. Palalayain kayo sa inyong pagkaalipin. Ipakikita ng Diyos na mahal niya kayo. Kaya ang mensahe ni Propeta Baruch sa bayan ng Israel, huwag kayong mawalan ng pag-asa. At yun din ang mensahe ng Ebanghelyo. Si Juan ay pinadala
sa isang bayang naghihintay. Si Juan ay ipinadala sa isang bayang nawawala ng pag-asa. At ang sabi ng propeta Isaías sa Ebanghelyo, "A voice of one crying out in the desert, prepare the way of the Lord." The Lord is coming. Parating na ang Panginoon. Ihanda ninyo ang kanyang daraanan. Sapagkat ang kaligtasan ng Diyos ay parating. Huwag kayong mawalan ng pag-asa. At hindi ba't yan din ang ipinakita sa atin ng Diyos noong COVID-19? Natapos din ang lahat. We are now on the post-COVID-19 era. Wala nang virus. Dati-rati, hindi kayo makapasok ng simbahan. Bukas na ang simbahan. Dati-rati, pag umupo kayo sa loob ng simbahan, hiwa-hiwalay. Ngayon, dikit-dikit na. Siguro sabi ni iba, namimiss ko yung hiwa-hiwalay no? Ngayon, siksikan kami ngayon no? Pero anong pinatunayan ng ating karanasan? Hindi tayo dapat mawalan ng pag-asa. Kikilos ang Diyos. At yan ang pinatunayan sa unang pagbasa sa Ebanghelyo at sa ating sariling karanasan. Hindi tayo dapat mawalan ng pag-asa sapagkat hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Mga kapatid, yan ang ibig sabihin ng panahon ng Adbyento. Sabi nung nabasa ko, Advent is like turning off the lights because the birthday cake is coming. Diba yung birthday cake na may mga sinding kandila, bago hipan, patay nyo ilaw, no? At pagkatapos, ihaharap sa may birthday, make your wish. At hihipan ang kandila ng birthday cake. Advent is like that. You turn off the lights because the birthday cake is coming. Sa panahon ng Adbyento, isa ang ipinapaalaala sa atin. Maghanda tayo sapagkat parating ang ating kaligtasan. Do not lose hope. God will come and save us. Kaya mga ginigil kong kapatid, anuman ang pinagdaraanan ninyo, anumang pagsubok ang inyong hinaharap ngayon, kung meron man kayong pangamba sa inyong mga puso at may mga katanungan sa inyong mga isip, huwag niyong kalilimutan. Walang dahilan para mawalan ng pag-asa. Ang Diyos ay kikilos. Amen.